May aksidente doon, no? Ayun, no? Ano nangyari? Sumabog lang. Ay, pero naglagan yung kuryente, oh. Nagdaglagan yung kuryente. May road service niya eh. Ayun yung driver eh. Grabe oh. Yung truck! Shit! Ito yung truck na bumangga. Oo. Saan siya bumangga? Ayan oh. Ayan oh, putang ina, bumagsak yung ano. Yung poste. Ang laki ng aksidente niya. Ganito kabilis kumilos ang Japan. Tingnan nyo, kompleto na talaga sila agad. Kanina lang nangyari daw yung aksidente. Inaasikaso na agad nila. Nabunggo daw ng truck. Sabi kanina dun sa announcement ng pulis, nabunggo ng malaking truck yung kaya nabunggong malaking truck. Nagkalat na agad ang pulis dun sa malapit sa area. So, tinignan namin, inikutan namin ito ngayon na tambal sa amin. Ang dami na, inaasikaso na agad yung kapalit na poste. Ayun, kasi ang daming napugot na, dami na putol na kuryente, kawad ng kuryente. So, walang kuryente sa paligid. Ayan mo. Ang galing ano. Ayan o. Istorbo tong truck na to eh, hindi tuloy makita. Ang dami na agad kapulisan tsaka ano, yung mga nag-aano. Ayun o, nag-aasikaso agad, inaasikaso na agad ang kuryente. Sana all. Yung mga mag-aakot na, ayun yung truck. Oo, buti nga hindi yung display ng Benz ang nabangga. Ano ako, Diyos ko. Medium lapad na siguro yan. No, naputol tapos doon humampas ano, sa display nila. Kasi ayan yung display window ng ano eh, ng Benz. Takot. Ayun yung truck na bumangga eh, ayun o. Naka road service na. Ayun yung nasa pagitan ng kulang truck ng road service yun, yung may naka-orange na tao. Tintali niya ng gusto. Grabe. Buti nakapagbukas na sila. O, ayan o, ayan yung pambukas nakatutok pa sa amin. Ang galing ano, nakapagbukas na agad sila. Nakapagbukas na agad sila. Nakapagkapit na sila. Ayun o, yung... Ay, naputol! Putol pala yung ano, poste. Nahati yung poste. Kaya yung driver nun, daming pulis. Ayun o, ayun yung ipapalit na poste. Yun, naka-standby na. Hindi sila kumilos, diba? Ayan, ang daming pulis na nakakalat. As you can see, ganito sa Japan. Yes. Ayan, traffic. Traffic. Alam nyo, doon pa lang sa kanto, yan, nakikita nyo, tumatakbo kami. Pero ang haba nung tinakbo namin, doon sa hinaba-haba nung tinakbo namin, doon sa dulo, may mga pulis na naka-standby doon. Sasabi na, ano nga, may aksidenteng nangyari. Nahati pala yung poste na yon. Mabilis yung pagpapatakbo ng pamiyado. Hindi kaya yung ano ang humampas doon, yung pinakaano niya? Kasi hindi naman warat yung harapan ng truck eh. Baka yung Yung pinaka pang ano niya, yung pinaka panghakot, yung ano niya, sa likod niya. yung nasa likod niya, yung parang crane. Baka yun yung humampas doon. Kasi yung driver nakatayo doon sa tabi. Wala ring ambulansya, 'di ba? Or baka na ano, sumabog yung gulong niya sa likuran, yung part ng likod ng truck. Ayun. Truck yun, iba yun. Nakatayo yung driver, nakikipag-usap sa pulis eh. Buti, wala naman sanang nasaktan. Buti ka mo, hindi yung poste yung magpas na
Eh hindi, naputol nga lang yung poste. Tol, mas kapunay nga yun. Nakahang pa yung ano, yung mga Kaya kung natanggal sa kable yun, nakahang pa yung mga kable, nakahang pa yung mga ano, mga kwan, mga bubo sa loob. Yung simento lang ang natulog. ayun dun. Ayun o, dami pulis doon. Naririnig nyo? So, medyo kalmado na yung sitwasyon ngayon dito sa lugar na to. Labasan yung mga tao sa kalsada eh. Okay guys. Ayan. May mga pulis pa rin na naka-standby. Yun, naririnig nyo yun? So marami pa rin pulis na naka-standby. Papaulan na, so may mga nakakapote na pulis. Istorbo ang van sa harapan. Grabe, ayun o, may mga pulis pa doon. Malaki kasi talaga yung aksidenteng nangyari. Nasira yung poste. Yun, puro nila pinapatakbo sa gitna lahat ng sasakyan. Hindi na dito, wala nang liliko dito para maiwasan na. Pero lahat doon na, sa main road na, sa road 1 na. Ayun, may pulis. Ang galing ng ano nila, no? Ng cooperation and coordination sa lahat ng bagay. Ayun, may mga pulis sa itaas. Nagdadaldalan lang dalawang yun. Ayan. Ayan, ang daming pulis. Okay. So guys, ayan, natapos na ang ating magbabahagi sa inyo ng pangyayari ngayon dito sa Toyohashi. Kaya ingat po tayo lahat. Nakakagulat. Pero yon, mukhang malakas din ang ulan, no? So guys, ingat kayo lahat. Bye!